Welcome back! Sean. What's up mga ka-happy? It's your girl, Chelsea! So mga ka-happy, tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng armband! Step 1. Gugupit tayo ng tela. Tinatahi na po ng mananahin natin yung armband. So guys, tapos na. Yan. Bakit hindi mo sinama si Jill? Thanks for watching! Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aming mga videos.